Hello everyone! Isang mainit-init na tanghali. Grabe, sobrang init. No? Napakainit talaga ngayon. Dito sa Manila, sobra. Grabe. Ang OA nung init. Kaya, eto na. So, magsisimula na ako mag-impake ng aking mga gamit. Yes, you heard it right. You heard it right. Tama po ang inyong narinig. Pakishare natin tong live natin, dali. Para isang kwento lang ako, isang chikahan lang. But before that, I'm gonna put my, by the way, one of my earrings, wala lang, pag gusto ko lang mag-inarte, I'm using this, kaya lang medyo, pero magaan lang to. Magaan lang to mga moms. Thank you sa mga nag-share ng live. Hi! Tayo na sumot. Pakishare. Ay. Hindi ko na malak, ganyan na lang. Yan, o, diba? Alam niyo na ba kung saan ako papunta? Comment down below sa mga may alam na marites out there kung saan ako pupunta. Or is may other... Ay! Ayun pala siya. Yung ibang earrings ko na hinahanap ko is here. Ang dali. Lalagay ko muna siya sa lagayan kasi nasira na siya mga moms. Bumili ako ng ziplock ng mga ziplock para sa mga accessories. Ano na sa ganun, hindi siya mga lawang agad. Thank you, Rida Pineda. Uy, mukhang meron talaga nakatutok sa akin. Tama ka dyan. From Butuan. Pupunta naman ako ng Hasaan. So, makakasama ko po ang road trippers. So, kayo internet. Ayun. Maganda ng earrings. Wala akong hikaw ngayon, mga moms. Gusto ko lang maging plain. Plain daw. So, gusto ko lagayan ng mga earrings. Hi! Gusto mo isa kong phone? Para doon ko kayo babasahin. Sige lang, comment down below. Share this live. May mga ads na bang lumalabas agad, mga ma'am? Wow. Siya nga pala mga moms, meron akong uploaded ngayon sa YouTube. Panoorin nyo. Grabe. Dalawa pa lang nagsishare. Pakishare naman, please. Pakishare. I love you. Ang mga comments nila.
Marivic de la Torre, Jocelyn, hello. Rida Pineda, hindi siya makakasama. Jocelyn Valencia. Cathy Carlos ng Cathy of Taguig, hello. Casey Tabacot, Ate Marlene Almocatin. Ate Presi, Yolanda Miranda, thank you, correct. Karine Ralios, yan, hello. Mirasol Macaraeg, Michelle Aguilar, yan. Thank you for commenting and thank you for sharing this live. I love you. I love you. Thank you so much, guys. Oh. Oh. Uh-huh. AJ de los Santos. Hi, Eva Andoy. Hazel Candelario is also watching. So, ayun. Marizol Kayaban, thank you. Ayan, may mga ano na raw. May mga ads na. Thank you. So, ayusin yung lagayan ng aking ano. Lagayan ng aking makeup. Kasi ang gulo niya talaga. Bago ko ayusin yun. Dito nga tayo sa baba. Para makita. Ay! Ang init dito, grabe. Hi! Ayan, habang nag-aayos ako ng, ng makeup kit. Uy, may mga ads na nga. Thank you. Leia de los Rice Bisca, Graciela Pilario, Jocelyn Valencia, hello. Teresita de la Cruz, hello. Heidi Arcega Hernandez. Wala akong hikaw. Outlorad, pag sure ba? Wala akong hikaw. Ano ba kayo? Plain lang ako for today's video. Ayusin ko muna ang makeup kit kasi ang gulo na niya. Uy, may mga ads tayo. Thank you. Opo. Ayun yung mga ads ko, oh. Huwag nyo pong i-skip yan, ha. Huwag nyo aalisin. Ito, oh. Yung ads na yan. Please. It's really big help. Ayusin ko muna yung aking mga accessories. Ayan. Ayan, dito pala yung lip gloss na no. Wow. Marjorie Bahar, yes, of course. Pero bago yan, punta muna ako ng Butuan. Kasama ko ang Road Trippers family. So, sabi kasi nila, since plano ko naman daw bumalik na ulit ng CDO, Outlorad. So, mag-banding muna kami. So, pupunta muna kami ng Butuan, Enchanted Hinatuan, bago ako dumiretso ng saan. Ayusin ko na yung ating makeup kit. Sonia Sorizo, hello. Chelab Gigo. Kamusta, Chelab? Ngayon nakita yung pangalan mo. Mama lang ako ulit na dalaw.
Hi, Idol. Pabati naman po 20 years anniversary namin na hobby ko. Thanks, Idol. Happy anniversary kay Lisa Hular Sarmiento at sa kanyang mister. More years to come. More love. And sana sana huwag yung sasaktan yung isa't isa. Yun lang. Tagutaw po ako, ang ganda doon, Chelab Gigo. Opo. Happy anniversary sa inyong dalawa. 20 years na yan. Hindi madali. Ang pinagdaanan ng mga ganyang klase, katagal na relasyon. So, sana magtagal pa kayo. And, continue nyo lang yung love sa isa't isa. Painitin nyo pa kasing init ang panahon natin. Busy masyado. It's okay. I miss you too. Ha? Panis na yan. Tatapon na yan. Mangga? Asin. Labas. Bigyan ko yun sa lawit lang. Hi, Dalguapa! Evelyn Lagamayo, hello! Ganahan ko nimo kay soft boys, kaayo ka, basta kay maayo. Kaayo ka. Binti Adam, pag-sure. Thank you. Yen Gadingan. May Apolonio kasi si Arlo. Di naman. Ang init kasi. Shout out sa mga taga Mandawi, Cebu, kay AJ Caballero. Hello. Hi, AJ. How are you doing to find out? Nililinisan ko yung aking makeup. Gawa ng andumi na dito kasi naman. Jen Agohayon. Hello. Erby Marie Ortiz. Yes, may Apolonio. Opo, Ate Vivian. Jocelyn Cadot. Hi, Althea. Nice watching your live. Busy lang ako din. Free time ko today. I hope when you have time makapunta ulit Cebu City. Makita tayo what I like you most because you're a good Christian. Oh. Thank you, Ma'am Erby Marie Ortiz. See you soon. Sister Luella, yun ang problema ko. I think sana at least 10 kilos ako. 7 kilos lang ba ako? Kukulangin ako, Sister Luella. Paula Rica Amor. Hi, yung gadingan sa mga taga-Pangasinan. Uy, may bago ako upload sa YouTube, grabe. Panoorin nyo po. Tess Magpantay, hello, hello, hello. Let's kasi mong earrings. Wala po akong earrings. Hindi po earrings yan. Earrings. Mukhang dami kong dala.
Kasi nakiwalay itong bag ng makeup kit ko eh. Thank you, Ate Chela Gigo. Catherine Egonia. Nakakaya. Ito kalat-kalat yung gamit ko. Mary Jo Brosas. Hello. Uy, nasa Memo Sleepers lang. Ay, grabe. Hindi ba pwede mag-shoes? Happy birthday kay Janalisa Sarmiento. Hi. Oh my God. Naalala ko yung ex ko. Si Sarmiento siya. Tapos napaka-close ko doon sa pamangkin niya. Happy birthday kay Janalisa Sarmiento. Ha? Mag-ingat ka and magpakabait. Laging susunod kina mama at papa. Oh, Mama Beck. Happy birthday, Mama Beck. Enjoy your day. Manatilihin mong masaya palagi, no? And, lagi ka lang mag-smile. Huwag mag-iisip ng kahit anong stress or problema sa buhay. Mula kay Ken Samson. At kay Ken Samson make the best out of it. Gawin yung special yung araw ni Mama. Every day, hindi lang dahil birthday. And huwag niyo kalimutan na lagi iparamdam niyo sa kanya na love mo siya. Yan. Happy birthday, Mami Beck. Hi, Jocelyn Nagdad. Pabalik na ako ng Agayan. Bernard Nakman. Hello. Merichelle Pinlac is also watching. Yes, you can also follow Merichelle. Ayan, sa kanyang page. Siguro 7 na ako makakarating doon. Dance Galvan. Pabatin namin ang anak birthday niya ngayon. Neil Estacion sa Lipot. Happy birthday. Mag-aral ng mabuti, please. Nako. More than anything else, yan yung bagay na maipagmamalaki ng mga magulang natin sa atin. Kaya dapat, tsaka lagi ka sumunod sa kanila. Ha? You're welcome, Lisa Sarmiento. Jasmine Habuyo, hello. Ayan. Sige, habang nag-ano tayo, magkukwento lang ako, magchika-chika ko. Habang nag-aayos ako ng gamit ko. Kasi baka mamaya. Hi, Ate Chami! Oh, bumalik na pala ang iyong account. Thank God. Thank God. Nakaka-stress yung ganyan. At least okay na siya. Stress talaga yan. Yung ganyan. I have moisturizers. Ken Samsona. Ako naman pinapaiyak mo, namimiss ko yung mama ko tuloy. Kaya mahalin mo yung mama mo, paramdam mo sa kanya. Everyday, kung gano'n siya kahalaga, kung gano'n mo siya kamahal. Okay? Lucena Santos, Nelvet Salipot, you're welcome. May Apolonio. Naku, sana nga ganun lang kadali. Maghanap na kagaya niya. Dahil gwapa. Mas gwapa ka ba? Thank you, Ate Merichelle. Lucena Santos. Sige. Sister Van Chongko. I know you're mad at me. Sorry. Orlan Pinto. Actually, ay 20 years anniversary namin hinahabi ko. Si John Sarmiento, happy anniversary sa inyong dalawa. Pagpatuloy niyo yung mainit na pagsasama ninyo. Painitin niyo araw-araw. Kung kinakailangan maglambingan everyday, go, gawin ninyo. Yung para kay mga teenager, go. Jasmine, Habuy, eto napapunta na ako, wait lang po, madaliin, natataranta na nga ako eh. Ikaw naman. Papunta na, wait lang. Ito na po, oh. Niraratel mo naman ako, ate. Ikaw naman, eh. Ate MJ Plantig, hi!
Hello, Ate MJ. How are you? Pag-sure ba? Pag-sure si Sexy. Sure niya? Is that your final answer? Yung mga lipstick ko. What's this? Concealer, lipstick. Teres Juanit. Thank you. Lilibet Kabalo na thank you. Like mo yung, anong kulay? Oo, painitin nyo pagsasama nyo. Yung kahit tirik na yung araw. Sige, magpainit kayong dalawa. Thank you, Ate Estrelita. Ha, Ate Marichelle? Totoo ba? Ang cute ng earrings. Buti pa yung earrings ang cute. Ako hindi. Char. Ayusin ko lang yung mga ano ko. Actually, sabog yung ano ko. Yung mga... Kaya since maraming bagong nadagdag sa aking collection, I have to fix things. Shaver. Alam niyo naman, kailangan ng pang-shave kasi pantanggal ng mga sumpa, di ba, Jula? Thank you. Wala ba tayo pa-star dyan? Baka naman. Pa-star na kayo, mga moms. Ang tagal na akong hindi nakakakita ng star. Star for all season. My sponge. I have my sabi yung mga bago ko sponge. Thank you. Thank you, Ate Estrelita. Thank you, Ate MJ. Sige, basta pag napadpad ako ng Cavite, why not? Noong nakaraan, nandiyan kami, naligo kami. Nila Brenda. Juanita, hello. Jenny Salem. I'm going to... Saan? Tagapasin din po ako, Ma'am Shuji, from Bulinaw, Pangasinan. Lilibet Kabalo na hello, Ninita Kahilig. Alam mo, plano ko talaga pumunta ng Bulinaw ulit. Kasi ang ganda ng mga beach nila dyan, ng paliguan nila. Kaya plano ko talaga bumalik. Soon. Aray ko. Kaya sa mga kababayan ko sa Pangasinan, hello sa inyo, shout out. Kaya pa rin ng mga accessories ko, wala akong lalakyan. Bye! I have my eyelashes. Malayo ba kayo sa Asinggan? Kapag nilakad po. Thank you, Rita Pineda. Kapag nilakad, malayo talaga. Char, oo, malayo. Malapit-lapit lang din. I have my new liquid eyeliners.
Kasi lagi siya naghahanap ng ponytail niya. So, ito na yung ponytail niya. Isang balot. Yes, Ate Jenny Salem. Oo, babalik din sila ng May. So, bahala na. Yung sila na may uuwi na Manila, tas ako, sa province. Bahala na kung anong kakayanin. Ang dami kasi, no? Dapat naglagay lang ako sa on. Ayan, may mga ads tayo during our live. Please don't skip it. I love you mga moms. Kung, ano lang, hayaan nyo lang po siya mag-play. Jeline Sampani. Kapag may biglang lumalabas na ads, ay alam po ninyo, huwag niyo i-ex. I love you. Yes, I'm going to Hasaan. Yes, yes, yo. Hali, hali, hoy. Sino matalo? Mukhang unggoy. Ganun. Lumuluwag siya. Maglalagay ako ng mga eyelashes. I-ano siya. Tapos, where is mom? Saan yung lagayan ito? Dito na lang. Maglalagay ako ng ilang peraso. Para hindi lahat lit-lit. Ay! Baka sa 7 pa po. Yan. Oh, diba? Bumibili ako ng ziplock para matulog ka. Wow, thank you Mama Je. You're still awake pa pala. Akala ko natulog ka na, ma. Ah, ito bibigay ko na nito kay Mama. Thank you, Mama Je. Diba? Sa gamit pa lang umuubos na ako na ilang minuto. May yata, may 15. So, parang 1 week lang ako doon. Bahala na. O 1 week lang ako doon or tuloy-tuloy lang ako doon.
the end of the month na lang ako babalik. Ay! Yung mga accessories pa pala ako dito. Ate Judy Ganda, hello. Jean Balcos, hi. Ano na, Sister Jean? Naiwan ka na doon sa saan. Bahala na po. G-Trex Espina, ang pangit mo, di bagay sa'yo. Thank you so much, G-Trex. May God continue to bless you. Miriam Vargas, yes. Ate Juby, going back there. Pabalik na tayo ng ano. Ay, nasa play. Nang saan? Hindi, ibang accessories na. Sister Susan. Oh my God, ngayon pala yung binyag. Ngayon yung birthday, di ba, sister? Juby boy ko. Nancy Stoy. Oo nga pala. Sister ng oras. So, oh my God, ngayon pala naalala. Keep safe, pero nang hikaw mo. Sige, Cheryl Bell. Ang bongga ng earrings, sabi mo, sige. Oh my God. Actually, ito mga nakita kong pintas mula sa ukay-ukay. Nabili ko siya parang 75, 150 dalawa. So, kapag nag-show, I don't know kung kakasya sa akin. Parang mas maganda siyang gawing hikaw kaysa sa pintas kasi wala naman akong liit. Maliit. Yes, Olive Castro. Sister Susan! Oh my God. Birthday ng inaanak ko. Ano ba yan? Wala, sister. Ako rin naman po, namimiss ko na si mama. Cheryl Bell, going to Butuan. Then, diretso na ng saan? Oh my God, sister. Sister Susan, sumagot ka. Oh my God. Shoutout po sa friend ko dito sa Saudi. Hi, Jomski. Ayan, may ano naman tayo. Kay Mary Hilda at Jen at Lani. Hello. Ate Judy. Oo. Hi, Jomski. Thank you. Pa-start ka naman na dyan. Oy, sino ba may mga ano dyan? Ano gagawin mo sa Butuan? Wala, makikidumi lang. Kasama ko po ang road trippers. Guys, may mga ads. Huwag niyo pong i-skip yung ads, please. That's really a big help to me. OMG, paano ko kaya ayusin itong maleta? I really don't know how. It's parang over baggage ako. Bahala na. You're welcome, Nancy Estoya.
Thank you. Punta daw kami ng Enchanted River, tsaka Hinatuan. Hi, Jugi Ann S.E. Ugay. Where's my toiletries? Galing yung... Yes, yung mga road trippers, sila po yung mga high school classmate ko. Sila yung kasama ko nung nag-Thailand ako. I also have my gym team. My gym team family. My sisters. Ang mga bayot ng Mandaluyong City. So sila naman yung... Kaya po gym team kasi, well, obviously, puro gin ang niinom namin. Kaya po tinawag na gin team. I'm looking for my toiletries. Kasi ito yung mga damit. So, this is mine. Oh, this is also accessories talaga. This is mine pala, mula kay ate Binata ang mais. Silva Limon. Yes po. At tas, meron din dito sa amin, sa Antipolo, mga anakshis. And yung mga katrabaho ko po sa, yung mga coworker ko po sa comedy bar. Kamusta ba sa mga siya? Tatanong sa solid damages. Elizabeth Galasio, hello.
Nasa ano pala yung ano ko? Nasa saan pala yung... Ito na ang problema ngayon. Kung paano ko siya isasara. Thank you, Nancy Estoya. I love you. Thank you sa mga nag-share ng live. Thank you sa inyong lahat, guys. Good afternoon, everyone. Kala ko unti lang dala. Actually, unti lang yung dala ko. Nagmukha lang marami kasi yung mga pasalubong kina Inday, nandito dala ko. Thank you, guys. May mga pads ulit. Iniisip ko kasi baka madurog na. You're welcome, Estrelita. Paano kaya itong mga headbands? Baka maduro.
Saan? Ano mo nga, kuya, i-hanger mo nga. Sa taas, ay! Going to Hasaan. Ay, ate natin Jane. Femerasol Ilayon. Ate Jane Mean Paranhay. So, hindi ko alam kung ano ipanliligo ko. Bahala na. At tayo hindi na kasha. Ito na lang. Mama Ellen, anong balita? Ano sabi ni Gob? Kukunin niya ba ako? Baba ka sakali lang, malay mo lang yun. Ay, ayun pala. Andito pala kayo. Masira ulo kayo. Andito pala sila. Kung kaya naman na to sa compartment. Thank you! May mga ads tayo mga moms. Semasho Rosemary. Yes, I am. Going back. I am going back there. Going back. Ay. Gia GL. Kahit yung makeup kit ko putok na, puno na. So I have here my SPF protection. So pwede siya. From Japan. So
So, bagay na bagay kasi lalabas ako gagala. Ano yun? Lalakad. Pagod. Yung pang kilay. Maganda to ng Anastasia. Thank you, Ate LB Agres. Sa mga pasalubong na to. Hoy! Pang kilay siya. Pwede mo pang eyeshadow. So, that's it. Mhm. Edge Caballero. Tsaka dito. Hindi, para mabilis ko rin siya makita. Pero pag makalat ako, makalat din naman ako. Pero pag nag-ayos ako ng gamit, kailangan mabilis ko siya makikita. Makikita, makahanap. So, this is it. My bag. So, for sure, lagpas 10 kilos to. And hopefully, hindi ako mag-excess baggage. Bigla. I'm going back someday. So again mga moms, maraming salamat sa pagtutok at pagnood. Till next time. Ayan, thank you so much sa mga nag-share, sa mga nagbigay ng stars, at higit sa lahat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat. See ya, Butuan, and Hasaan. God bless you.